baby, akala ko ba? Okay, kami sa bahay. Ayaw niya. Sa bahay ako, hindi ako nagdinig. Babasa. Hindi ako ganun ka-showing anak. Be, pakifocus niya, pakifocus siya. Hindi. Ito ka baka pera. Nakakama mo. Sabi ko na, I love you. Kasi hindi nga kami ganun eh. Pagkaan sa amin, ay natingnan ko. Sa pamilya lang naman natin. Hindi kasi kami showing lahat. Ngayon, proud na proud ako sa nanay ko. Kasi, simula nung bata ako, siya lang yung nag-alaga sa amin. Sa aming apat na magkakapatid. Single parent ko yung mother ko. Sa awa ng Diyos, hindi ko maganda kami. Bitbit ka naman ang bahay. Lahat na lang bahay mo. Ano na po yung lahat ng achievements ko? Pinag-ibig ko yun sa mother ko. Hindi ko na napapakita sa kanya lahat ng mga na-receive kong mga certificates or awards. Kasi hindi nga ako magaling pa showbiz. Ayun, kahit sana wala akong husband. Magsasabi ka na lang, huwag ka na mag-isip ng iba. Tayo ikaw sa kayong tatlong kapatid, tayong lima. Kaya natin ito. At napapasalamat ako kasi dalawa kami ng ate ko ngayon gagraduate. Kaya huwag yung pagkat na lang, golden ball ka na. Nangyari kami sa luwang. This certificate is awarded to Mrs. Erlinda L. Sarinas.